congratulations on 3rd year anniversary. Hulay-hulay, maraming salamat po. More years to come, balay-hulay. And of course, sa lahat po ng mga ka-sweetness namin na nandito, maraming salamat Thank you, po. guys. Salamat. Ingat po. Thank you, guys. God bless. Salamat. At tayo'y maraming salamat. Ingat po tayo sa pag-uwi. Yeah! Salamat. At may gabi nakalaan sa kaunting kasiyahan.